What's up mga kadagit? Unang-una, shoutout kay Ma'am Casey at saka kay Boss Pao. Nagbigay sa akin ng dalawang good size na Cebu. At shoutout din kay Sir Mark Hill Sibali, isang Philippine Navy, PMAR. Nagbigay sa akin ng mga Tagalog na gagamba, saka mga pula pusod. Tapusin nyo yung video dahil may mga ibang shoutout ako, in-screenshot ko. Andun yung mga pangalan nyo, yung mga nagpapa-shoutout. Sa uling upload ko ng video, doon ako kumukuha ng mga bagong nagpapa-shoutout. Maglalaban tayo ng mga pula pusod guys. Pula pusod na mga maliliit lang. TM lang to. Ayan o. Game. Santalaan saka isang Marco Uno. Ayan o. Sino buha balik sa isa? Uy. Ito galing kay Mark. Kay Boss Ma. Uy, kagatan agad guys. Uy. Sinabong pa. Uy. Mats na mas. Aray. Guys, kinakagat ako. Miguel. Ang kapasilagat. Kapasilagat. Uy, talo ang Marka Uno guys. Panalo tong Talo ang talaan. Marta Uno. Uy. Pero kumakagat. Isa pa mga kadagit. Bakit? Ano yan? Uy. Naman puso yan. Naman puso? Uy. Talo guys, Marka Uno. Talo ang Marta Uno. Last guys, last. Lulong pa Parang ganda ng labang kanina eh. Oh. Wala na guys, bumibitaw na. Bumibitaw na. Oh, yan na. Ayan na, binilutan na yung Marka Uno. Pero kumakagat. Kumakagat ang Marka Uno guys. Kumakagat. Uy, nalaglag ang Marka Uno. Inahabol ng talaan. Nahabol. Kumurek ni Papa yung Marta Uno sa takas. Naputo lang isang paa. Kaninang paa ba yun? Naputo lang isang paa ng Marka Uno. Putol pa. Ilang puputol Paa yun guys, paa. Ganda ng laban. Kamakulit nak. Gagalit sa'yo yung mga natin. Viewers natin. Tanggalin natin tong paa. Na? Tanggal ko guys yung paa. Wala na. Last na lang to guys, last. Pag nalaglag to, okay na. Uy. Wala, pumapalag pa eh. Kumakagat pa eh. Yun na, tinuluyan na. Ayan na guys, tinuluyan na. Ang galing ng talaan. Uy, nakawala ulit. Nakawala ulit. Teka lang guys, may gagawin lang akong maganda-ganda. Dalawang paa na guys ha, dalawang paa na yan oh. Guys, so pansinin nyo, dalawang paa na yung nasisibak ng talaan. May gagawin lang akong maganda-ganda. Wala. Tcharan! Shoutout sa nagupit sa akin. Si Kuya Mike, salamat. Ito yung ginawa ko maganda-ganda guys. Panalo ang talaan. Kinain niya ang tala uno. Ayan guys, yung tala uno. Huwag kayo mag-alala, meron akong magandang gagamba. Isa pang Marka Uno. Saka isang yung parang aro sa inyo niya. Mama sa'yo? Yung guhit niya sa likod. Good size yung size nila. Ito TM lang, medyo maliit lang. Ayan guys, nanalo. Nakita nyo naman. Kain ka tayo. Yun lang guys, maraming salamat sa inyo. Tignan nyo yung mga shoutout.
Tapusin nyo muna at tignan nyo rin ang mga gagamba kong bago na mga binigay sa akin ng mga tropa natin na subscribe. Maraming salamat. God bless. What's up mga kadagit? Shoutout sa inyong lahat mga kadagit at shoutout sa kay Ma'am Casey. Shoutout kay Boss Pau, kay Markel Sabali. Sa lahat, shoutout sa inyo. At sa mga ito, lahat ng mga nandito rito. At itong mga to, shoutout sa mga pangalan. Pakibasa na lang yung pangalan nyo. Tapos sa mga taga-Tondo, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Shoutout din sa nagupit sa akin, si Kuya Mike. Ayan. Yun lang mga kadagit. And maraming salamat sa inyong lahat. God bless all. Kita ganda lalaki!